Magandang araw po mga kababayan. Heto naman po muli ang Kainang Pinoy. Ang ipipresent po namin sa inyo ngayon ay ang napakasimpleng ginisang corned beef at repolyo. Heto lang po ating mga gagamitin. Gagamit po tayo ng 1 medium size na lata ng corned beef, 1 small size na repolyo or yung cabbage, chop na po yan. Kailangan po natin 1 medium size na Sibuyas Tagalog or yung Shallot, 3 cloves of garlic. Mangailangan din po tayo ng 1/2 cup of water, 1 tablespoon of olive oil or any other cooking oil, and salt and pepper to taste. Napakasimple naman po nito. Simulan na po natin. Pain po muna tayo ng kawali. Kapag mainit na po yung kawali, lagyan na po natin ng mantika. Simulan na po natin igisa yung sibuyas. Ngayong okay na po yung sibuyas, isunod na po natin yung bawang. Kapag okay na po ang bawang at sibuyas, ilagay na po natin yung ating corned beef. Kasama po natin yung gigisa. Kapag po naigisa na pong maigi itong corned beef sa ating bawang sibuyas, ilagay na po natin yung ating 1/2 cup of water. Ayan. Ayan po. At ngayon, hayaan lang po natin kumulo ang tubig. Ngayon pong kumukulo na yung tubig, ilagay na po natin yung ating repolyo. Ilagay na rin po natin yung salt and pepper. Ayan. At atin po ngayon haluin. Yan, in 5 minutes po. Luto na po itong ating ginisang corned beef at repolyo. Ito na po mga kababayan, ating finished product para sa ating ginisang corned beef at repolyo. Maraming salamat po muli sa pagtangkilik nyo sa Kainang Pinoy. Hanggang sa muli po, tara na pong kumain!